Scooby-Dooby-Doo, ayan mo. Trabaho tayo. Umaga, Scooby-Doo, ayan mo. Ato, trabaho tayo. So, guys, ang pwede di ko lang yung Scooby dito eh. Awan yung suna. Parang Chrisley! Anya, apay. Dati ko lang yung Scooby dito eh. Kinawan yung suna. Tama lang. Saan ka nakita ni Scooby? Scooby-Dooby-Doo, ayan mo. Ato, trabaho tayo. Umaga, Scooby-Doo, ayan mo. Ato, trabaho tayo. Beverly! Anya, kanino? Among niya yan ni Scooby? Ako nakita ni Scooby. Scooby-Dooby-Doo, Ayan mo. Ato, trabaho tayo. Umaga, Scooby-Doo, ayan mo. Ato, trabaho tayo. Phyllis! Nakita ko si Scooby o mali sa restaurant. Givers! Saan ka nakita ni Scooby? Kapal? Naman Nabiro ko di iskala sa dito eh. Namawan yung suna. Napiro particular na? Ay, nabiro ko dito lang isaan. Ako pa rin nagpunang dito lang saan? No! Ay, so! Yan, focus ko! Kumakita! Oh! Ako pa rin nagpunang dito lang saan? No! Ay, so! Sinangay siya yung Scooby. Hoy! Apay na kayo! Huwag kayo! Mike yung manakit dito eh! Apay, anya din ang kasama. Kurkuri po ni man ni Jason Ayala. Kurkuri dek. Natay ni Scooby. Natay ni Sula. Ala, apay kastoy. Ang mga kasan niyo kuya si Luto nga. Apay kinay yung di aso. Ano yung best friend ko? Apay ang dapat kami. Scooby di aso. Sana kung nanti aso. Ipusunod ko na yung aso. E mga isang kay ama bising ka na makakalang ka si aso. Magsasakolain tayo na. Puno, sasawag kayo mag-isla ko na pagkaanak sa pamilya. Uston! Magka-hybrid kayo ulan. Kung gaya ng tati, narami kayo karoon din. Presley, si Kati Pinona. Adak man ako mo. Nag-alamit kami ni Scooby ni Basket ni Jai Arubay. Nagmaya saya, Scooby? Well, apay, pagkano nung may pila ba? Sabi si Kanen, apal, alam ka, ilako ni Jai Sandar. Almesal, puta, sikat, ano din mo kaya? Alam, dati kati ko chilio, tatlo. Magpatay mo tayo yung aso. Ana, ipagkakin yamin na. Ana, tiras mo. Gusto kamu makas, nagtaal-aragin, alakapara. Napasan, Scooby, kalasel. Marami ka? Wow! Oh, yes! There go! Big saw ba yan? Woo! Wala, nagungaro din. Sino tinagan kini Scooby-Doo? Sika? Sino? Ayan, sobra. Dati cuarto, agradadalas para exam ko, kaya Martin Scooby di cuarto. I want kasunod ni studies mo. Okay ka? Ang kaya Scooby, diyan pa mo nung kaya ko di actors mga ana, kaya
Blin, may blin. Segala di makadesisyon. Para di masakbayan. Sa debken, independente, nga babae, nga Pilipino. Magising ka? Nakagarami ki si Dantang aron. Oo. Scooby, ang partner niyo mo nga ba na? Maganda ko eh. Ito, masagdang DJ Aso. Saan mo pa'y kaya nag-nursin? Ala, apay, gustoy. Uy! Bakit ni Kristen dito? Bulan ka! Nakagarami ki si Dantang ni James. Nakaroon. Sino tinanggan kini Scooby-Doo? Sika? Paano siya? Sino? Kita mismo ng plastic. Kuraya sila kayo mag-arte. Ako, dito ay may istorya. Nag-practice ako para kay beauty pageant ko. Kumusta kayo? Aming gagayem king kakapsat. Siya ni Feliz, siya ni Ruben. Asumarano ang Miss Pilipina. Saya tayo, pastor. Kamusta kayo? Stop! Stop! Tungod mo. Tungod ka. Kaya mo detoy? One. Kaya mo detoy? Ayaw ko din na. Apoy, masarap. Hindi pa naman yan. Pati masarap tawag ko na. Agamat suya. Magabutaya ko para dito ay. Saan? Kastoy! Kastoy! Magkapitaya pa rin. Ang ginanawa pa ay school day. Narikad bet no kastoy ka ang kapintasan. Magising na. Wala man nag-alis kugis na. Sino tinanggan kini Scooby-Doo? Sika? Para shock. At sino? Mabalin na ang salutsun tayo kay Jason. Aso nanis kami. Isilang namin, tapno, bibilogi ni Scooby. Aray, aray, Diyos ko. Nasakit. Ayan, Diyos ko. Aray naman, si best friend ko. Sino di nakita, tinapanan. Ang panakastoy, ibiyak ko. Aray, sino tinakan, kinyaman na. Ang panawan ka, mailiwag, ken ka. Oh!
langgasan ng chicharon. Yung umamag kayo. Ako magpati pag-aramidot. Lagi tinalumag. Sa mga napanag kay Jay, sindaan. Panagmasok di ata daw. Oh, Scooby! Anya ban panudun tenyo kadi ang kami iti aso. Shock ni Kristen. Shock ni Reggie. Shock ni Jason. Shock ni Shady, shock ni Phyllis. Shock ni Midley.